And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Alam kong mas mahal mo siya. Kaso wala ka ng choice kasi tinalikuran ka niya. I do believe sa sinasabi ni John Lennon na one thing you can't hide is when you're rippled inside. Kasi kahit gaano mo piliting maging okay, may mga oras talaga na babagsak ka kapag sobrang nadudurog ka na. Hello, DJ Rocky. I'm an avid listener of your program for years. Yung mga kwento mo rito, minsan, sinaset ko as an example, a lesson, and motivation para kayanin at ipaglaban yung relasyong meron ako ngayon. Wala lang talaga akong outlet ngayon para mailabas yung nararamdaman ko, kaya sana mapili mong basahin to. Itago mo ako sa pangalang Muning. A single mom and a breadwinner. Isang OFW somewhere sa Middle East. And this is my secret file. December 3, 2019, nung maging kami ni Meow. Yes, itago na lang natin siya sa pangalang Meow since para kaming mga pusa na palaging nag-aaway. I was depressed that time kaya sa kanya ako kumapit. Na-overwhelm ako sa presence niya, sa time, and sa atensyon na ibinigay niya. Kaya naman I fell for him. Si Meow yung tipo ng boyfriend na i-update ka palagi. Simula sa pagising niya sa umaga, pagligo niya, pag-alis niya ng bahay, pagdating niya sa trabaho, pag-breakfast, pagsimula ng trabaho, lahat. As in lahat. Ultimo pag CR niya, ina-update niya ako. Doon niya nakuha ng bonggang-bongga yung tiwala ko. Sobrang panatag ako kasi araw-araw, gabi-gabi, ako lang naman nakakausap niya. Yun ang pagkakaalam ko. Sa sobrang panatag ko sa kanya, kahit binibigay niya sa akin yung password ng Facebook account niya, hindi ko pa rin binubuksan. Kasi ang laki ng tiwala ko sa kanya. May time pa ba siyang magloko kung araw-araw kahit may work siya, ako yung ka-video call niya? That was I thought. Tama pala yung sinasabi nila na kahit gaano mong papantayan ng isang lalaki pag gustong magloko, magloloko talaga yan. It was the end of May 2020 when I discovered that he is flirting with someone. Yun yung time na nag-aaway kami kasi kinutuban ako ng sobra kaya hiningi ko yung password niya. At sa sobrang shock ko, ipinagdamot niya eh. Kaya confirm kong nagloloko siya. Nagpa-comfort sa iba. Magkaibigan lang daw sila. So kung di ko pa malalaman, sila na. Tapos siya pa yung may ganang humingi ng space nung kinumpronta ko siya. Ako pa may kasalanan kasi lagi ko siyang inaaway. Eh kung di niya ako binibigyan ng sama ng loob, aawayin ko ba siya? Akala ko yun lang. It was then when I discovered a new revelation. Nakikipagbalikan pala siya sa ex-girlfriend niya ng 3 years. Shit, ang sakit. Yung ako yung girlfriend niya pero sila ng ex niya. Yung nagsasabi siya ng mga plano namin tapos nagpaplano din pala sila. Ano ako, saling pusa? Nakikisawsaw, nakikihati? Para akong tanga na nagtatanong bakit kaya hindi ako matanggap ng pamilya niya. Yun pala ang sama-sama ng image ko sa kanila. Mang-aagaw. Kilala na kasi ng family niya yung ex niya. At close to dun sa kanila, lalo na sa mga ate niya. So, nagmukhang inagaw ko siya sa ex niya. Sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, inintindi ko siya. Sobrang sakit na hanggang ngayon, may kirot pa rin kapag naalala ko. Pero mas pinili kong patawarin siya. Mas pinili kong magstay kahit sobrang tanga ko na. Mahal pa rin kita.
ang sakit-sakit na. Meow. Sinubukan kong burahin lahat, kasabay ng pagpapatawad ko sa'yo at pagtanggap. Nagtiwala uli ako. Mas minahal kita dahil tinanggap at minahal mo ang anak ko. Nagpakaama ka sa kanya at sobrang ipinagpapasalamat ko yun. Hanggang sa na-realize ko parang yun na lang yung basehan ko para manatili sa relasyon na to. Kahit pinaparamdam mo sa akin na worthless ako, nandito pa rin ako. Kahit most of the time binabaliwala mo ako, kumakapit pa rin ako. 1 year and 10 months. Magto 2 years na tayo but we're still in a long distance relationship. Ilang beses ko nang gustong sumuko, pero lagi kong nilulook forward yung mga plano natin. Na wedding, magkaroon ng simpleng bahay, bubuo ng pamilya at magsasama habang buhay. Meow, you promised many things na sobrang pinanghahawakan ko. Yung tipong sukong-suko na ako kasi pagod na ako kakaintindi sa'yo eh. Kakapasensya, kakapatawad ng paulit-ulit. Nananatili ako kasi iniisip ko, pag nagkita at nagkasama tayo, mabubura lahat ng sakit. Alam kong naging option lang ako. Ako yung nasa tabi mo nung mga panahong iniwang ka niya, nung time na binitawan ka niya. In the first place, alam kong mas mahal mo siya kaso wala ka ng choice. Kasi tinalikuran ka niya at wala ka na talagang choice kundi mahalin na rin ako. Kasi natatakot kang mag-isa eh. Akala mo hindi ko alam? Naakala ko ako ang panalo pero hindi. No? Naakala ko ako yung panalo kasi pinili mo ko. Hindi. Kasi alam kong option lang ako. Umaasa ako araw-araw. Natuto pa rin mo ang mga pangako mo. Napapanindigan mo ako kahit may anak na ako. Sobrang mahal kita, Meow. Gusto kong umupo tayong dalawa at pag-usapan lahat. Anong nangyari sa atin? Bakit parang hindi na kita kilala? Bakit parang ang layo mo na? Ang dami kong gustong itanong pero natatakot ako sa pwede mong isagot. Sana kung hindi mo na ako mahal, kung hindi ka na sigurado sa akin, bitiwan mo na lang ako. Palayain mo na lang ako. Baka sakaling pareho pa tayong sumaya. Tama pa ba? O sadyang hindi lang ako makapaghintay? After what happened to us, assurance lang naman yung hinihingi ko. Ramdam kong sobrang toxic na ng relasyon na to pero mahal kita eh. After my previous failed relationships, takot na ako. Nakakapagod ng mag-isa. Gusto ko nang may makakasama sa buhay, yung gigising ako isang umaga, may hiyakap sa akin. At sasabihin, huwag kong problemahin lahat. Na magpahinga lang ako dahil may kaagapay ako sa buhay. Sana maintindihan niyo ako at mabigyan ng kasagutan para maliwanagan. Thank you, DJ Raking. Muli, ako si Muning. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.